Magandang magandang ano ah, gabi po sa ating lahat. Magandang umaga kung umaga sa inyo, no. Tanghali. At magandang buhay sa bawat araw na ito ay ah, magbibigay ng ilang tutorial. Ang ah, aking pong tanong ay eh, paano madaling mahanap ang iyong YouTube channel. Kalimitan 'yan ang nagiging problema ng mga beginners o yung mga bagong diyan-diyan iikot 'yung ating pag-uusapan ngayong araw na ito. No? Okay, kung kayo'y handa na, ayan, bago po tayo maghanda, eh, pakilike muna, like, subscribe, comment, and uh, hit the not notification bell para medyo pagkatapos natin ito, mga susunod kong video, maano kagad kayo, ma-inform ma na may bagong tutorial si Tatay Deboy, no? So, yan, ano, at ang unang tanong ko po ay ito, no? Ikaw ba yung small YouTuber? Baguhan ka ba sa YouTube, no? Ang isa pang tanong eh nag uh, nag-aalala ka ba? ba lalo't di di lumalabas yung yung channel sa YouTube? Pag senior hindi kaagad lumalabas, no? Kaya ngayon, yan, yan ang pag-uusapan natin. Ang unang-unang pag-uusapan natin ay yung tinatawag search engine optimization ng YouTube. Yan, search engine, no? Kailangan pumasok sa search engine ang iyong pangalan, no? bago pagpindot nila, lalabas kagad ka yung pangalan mo. No, yan, ano? Di pa searchable? Too early? Sabi nga, eh, hindi pa searchable. Halimbawa, mga isang buwan ka pa lang, no? Kauumpisa mo pa lang sa YouTube. So, ang dapat pala, ang unang-una palang lang dapat niyong malaman, eh, sa YouTube, dapat 24 to 48 hours ka nakalagin na. O, na, naka-ano ka na, nakalagin ka na sa YouTube. Ibig sabihin, Uh, 24 to 48 hours ka na naka-login sa YouTube. Okay? At, uh, siyempre, para ma-generate ka, no? Ibig sabihin, para lumabas ka no, sa YouTube. No? At ang isa pa dyan, kailangan mahaba ang pasensya mo. No? Pero, ngayon, sa ngayon po, no? Sa uh, YouTube, sa YouTube, hindi na, hindi na pumapasok yung, ano, yung 24 hours to 48 hours. Hindi, no? Alam nyo ba kung anong ilan ngayon, no? Three to six months <laughs> Bago ma-generate yung iyong YouTube account Three to six months, ang haba, no? Ngayon, uh, marami pang mga pinipindot-pindot yan Marami, no? Para para ma-search ka, pupunta ka pa sa settings Mamaya tuturo natin sa inyo, no? Meron pa dito isang tinatawag na yung sinasabing, ano? Forgetting the met meta metadata yan. Ano ba yung metadata, no? Huh? for getting the metadata, mga information, o oh ito, that, information natin na nilalagay sa YouTube. Yung mga information mo, ah, halimbawa, single, ilang taong ka na, ikaw ba'y may asawa, ikaw ba'y taga saan, yan, yan yung information, ano? O yung mga tinatawag na thumbnail mo, thumbnail, may thumbnail ka ba? Yung mga keywords, hashtag, title, no? Tama ba yung mga title mo? Etcetera, etcetera. Dapat ayusin mo muna yan. No? Ay, dapat ayusin mo muna yan. No? Dapat nakaline up yan na maging maayos yan, yung mga yan. No? Yung iba kasi, no, wala na. Eh. Basta pagka, pagka, pagka log sa YouTube, ay, eh, nagsisimula ng <laughs> yung mga iba, eh, ano pa lang eh, mga siguro, mga 20 pa lang eh, 20 pa lang, nag, nagla-livestream na, no? Kaya nakaka, nakakapagtaka, bakit yung iba eh nakakapag live stream na eh batang bata pa, wala pang grade 1, no? Inuuna na kagad yung live Hindi sila dumadaan sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 2. hanggang maka ano? Ay nako, kaya ang hirap-hirap ngayon na kaya minsan ang dami-daming ano, kaya pero sa ke lolo, no? Kailangan maka-1,000 ka muna bago ka makapag livestream no? Tsaka para ma-determine ano, mga information nito tungkol sa nga sa ano, sa inyong mga thumbnail ano, kailangan ma-determine ni YouTube, no? Kailangan ma-determine ni YouTube. Makilala ka muna, magpapakamga sa ano, magpapakilala ka muna, no? No, kung di kung di pa searchable yung YouTube mo, baka di mo pa nabibigyan, no? Nabibigyan ng pansin, no? Yung mga sinabi ko kanina, no? thumbnail, no? ba diba? Kailangan alam yan, ng Metrodata para sa mabilis kang ma-search. Ayan! Kailangan pumasok pala dun sa Metrodata yung pangalan mo para madali kang ma-search. O yan, yan. Unang-una na, no? Kailangan pumasok yung pangalan mo sa Metrodata, no? Yung Metrodata, ito nga. Yan din yung mga information mo. Kaya, pagka po, bago ka magawa ng bago ka lumaot o laut laot ka na sa YouTube, kailangan ayusin nyo muna yan. Metro database, no? Ayusin nyo muna yan. At pag naayos mo na yan, madali ka nang ma-search, no? Ay, yung iba kasi, konti pa lang ang video. Ilan pa lang, no? Ilan pa lang yung kanilang video, siguro mga tatlo pa lang o apat. O pagpalagay natin, sabihin natin lima. No, lima na yung kanyang video na na-upload. Eh, nagtataka ka. Bakit? Bakit hindi ka pa ma-search? Ang hirap-hirap pong hanapin. Lalo na pag nagpunta ka sa mga LS, sa mga nag-ALS, tinatanong sa "Sir, hindi ko ma- hindi ko ma-reach yung ano mo, yung YouTube channel mo. Ikaw na lang ang magbaba. Buti na lang kung ganoon." Eh paano ko mahina din yung nag Hindi rin alam yung gagawin, lalo na yung mga baguhan. O pag sinabi no ano, eh, oh, baba kayo ng baba kayo ng ba ng link niyo diyan. Paano ka magbababa eh, hindi mo nga alam, eh, lalo na pagbaguhan ka. Kailangan ayusin nyo muna 'yan, no? Para madaling ma-search ma 'yung inyong pangalan. Okay? Oh, next. 'Yan, 'yan, ito, ito, ito. Halimbawa, nandun ka sa setting, no? Doon sa setting kasi lalagay mo 'yung mga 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 tags, no? 'Yung mga kaibigan mo, lalagay mo doon. 'Yung iba kasi, ito 'yung kamalian ng ibang nag-YouTube. 'Yung iba kasi, naglalagay ng mga pangalan ng mga sikat, no? halimbawa uh, si Kong TV nilagay nila si si Elena Alani no Alani Edwin yun? tama ba yun? Si ano si Alex Gonzaga no Yan mga yan ano nilalagay mo ba, hindi po dapat natin inilalagay yan? o okay lang kung ilagay mo ipampadami e, lang yan ng ano doon hindi ka naman kilala buti kung kilala ka no kung kilala ka ng mga 'yon halimbawa nagdalaw sa LS mo Binati ka. Ayan, pwede mong ilagay yan. Pampadami yan. Pero lahat ng mga kaibigan mo, lahat ng mga mga nagpunta sa LS mo, mga ano mo, dapat nilalagay mo sa metro data mo yan. No? Tandaan nyo lang, hindi masama maglagay ng mga pangalan. Hindi po masama. Kaya lang, sisiguraduhin nyo po na yung pangalan na nilagay nyo sa metro data nyo, eh, mga kadikit nyo rin. No? Mga kaibigan nyo na. No? Tandaan nyo, pagka hindi nyo kaibigan yan at nilagay nyo doon, pampagulo lang eh. Al, ikaw ba pupuntahan ng mga yon? Ikaw ba pupuntahan ng mga kaibigan na, eh, hindi mo naman kaibigan na nakita mo lang na malaking channel eh. Pupuntahan ka ba nun? No? Hindi. Di diba? Kaya tandaan nyo, para makilala ka kagad, no? unahin mo muna yung metro data mo. No? Ayusin nyo muna yung metro data nyo dahil yan, ang magiging susi ng inyong searchable. No? Tandaan niya na metro database. No? ito pa, no? sabi nga dito, create a relevant issue. No? Dapat, pag naggagawa ka ng video, dapat irrelevant, no? Nakahanay doon sa trending ngayong uh, ngayong ano na to, ngayong panahon na to. Ano ba mga trending ngayon? Eh, hey, dito natin. Halimbawa, eh, may bagyo. O yan dapat na eh, yan ang mga binablog mo no? tapos eh, halimbawa eh, nanalo si Pacquiao sa boxing ayan eh. No? katulad ngayon eleksyon sino ba yung napipili ninyong magiging presidente na susunod ng Pilipinas no dapat yan mang, ganyan yung mga binablog mo dahil halimbawa nito no tumo sa halimbawa ang na na, na, na pagkasunduan mo sa sarili mo eh magluluto ako dahil yun ang ano ko eh, Yun ang yun ang passion ko eh no? magluto eh. Eh sinong pupunta sa sa pagluluto? Pupuntahan ka ba ng mga malalaking ano? Siyempre, ang unang pupuntahan niya, yung mga big time na chef. <laughs> di ba? Kung ikaw mga small time ka lang, mga, ay, di ka, po, ka papasyalan. Puwera na lang kung nakita nila at may mga pakwela kang kakaiba. Yan. Mawiwili siguro do sa iyo. Pero pag ikaw eh bago lang, bago lang ikaw naga dapat yung ano tinatawag na irrelevant, no? Create a relevant issue. Dapat nasa issue yung iyong ano. Halimbawa, may may darating na eleksyon, no? Ayun, eleksyon, no. Sino ba medyo na pipisil-pisil niyo sa eleksyon? Si Marcos ba? Si Lacson ba? Hmm. si Leni ba? 'Di ba? Yeah, magbibigay ka ng reaction pero wag mong ano, yeah, katulad niya sa eleksyon, ako napakadami diyan ano. Hindi mo pwedeng sabihin yung, yung, meron kaming isang kaibigan sa eleksyon, ano na eleksyon. Sabi niya kahit na magkahiwa-hiwalay tayo, wala nang pipigil sa akin, Marcos ako. <laughs> grabe, no? Kahit mawalan ako ng kaibigan, walang problema sa akin, basta ako, Marcos ako. Oh, grabe, no? Dapat yung mga gano'ng mga issue, no? Tsaka ano, dapat ride on ka lang no? sa mga bagong issue, ride on ka lang, no? So, 'yan, 'yan na po yung ating vlog ngayon, ano? Tandaan niyo po, no, para kayo ma-search, ayusin niyo muna yung inyong Metro database, no? Pag sinabing Metro database, nandoon yung iyong mga ka, yung iyo parang biodata mo nandoon lahat, no? Kasi hindi na, minsan hindi na natin na gagawan ng paraan yan. Lalo na ako, hindi ko na nagawa yan. Kaya ngayon, unti-unti ko nang inaayos. Eh? Tulungan natin yung inyong mga sarili dahil one of these days makikita nyo, tama pala yung sinasabi ni Tatay Deboy. Okay? So yan, hindi na po tayo magtatagal. Napakasimple lang nung ating ginawa ngayon. Metro Database. No? Yan tawag natin dyan. Para madaling ma-search yung iyong pangalan, gawin mo na to hanggat maaga pa. Ito po si Brother Sunny dito po sa Deboy's Vlog. Nagsasabing, Love God with all your heart, with all your strength, with all your mind. At ang pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa dahil ang sabi ng Panginoon, siksikliglig liglig ang ibibigay ko sa iyo. Ayan. Ito po si Brother Sunny. The Boys Vlog. Bye-bye! Babu!